computer services. Wow! Go, Prisha! Wow! Wow na wow! Wala ba tayong mga kamay dyan? Dito hamon ha Samar lady ay nasayaw nga isisigatig ang nagsasayaw hinibila na permi labi na kung nakisi-kisi ang hermana ang nangunguna gindadala mong galing-abitana hindi pa usa ang mga bisita hanggang na buwan di regala at tuna halagaw kita. Let's sing it! Count sa mga friends sa barangay! Share na! At different barangay! Ang gala tiruka, upay-upaya at pamusura. At tuna halagaw kita. Napurok at Padis kapusa na. Ang Padis tiruka, ang gala pabuka, upay-upaya at pamusura. May namang liwan sayaw nga lumiluli aminudo ug salampati mga sarayawon ha Samar lady ang Kuratsa bilang nga permi ang armada ang nangunguna indadaraabot galing-abitana nanhi pa usa ang mga bisita hanggang na buwan di regala at tuna halagaw kita. Napurok at Padis ang pusa na ang Padis pabukha at gala ilimsa upay-upaya at pamustura.